Magdamag-damang inulan ang Metro Manila at ilang probinsya kahit papalayo na ang Bagyong Christine. Binahatuloy ang ilang lugar. Magbabalita si Dave Abuel. Panay map ang may-ari ng bakery na ito sa P.O. Campus Street sa Maynila. Kahit sakos-sakong graba ang inilagay niya sa tapat ng tindahan, pinasok pa rin sila ng baha, lalo kung may dumara ang sasakyan. Kung hindi kami magharang, yung mga sasakyan na dumadaan, as in, ano talaga? Yung mabilis. So ang tendency noon, papasok talaga yung tubig. At saka yun, ang dinidebensahan ko po, yung mabasag yung salamin ng istanti ko. Bumaharin sa labas ng Philippine General Hospital sa Taft Avenue, kaya pahirap pang makasakay ang mga pasahero. Stranded din ang ride-hailing up driver na si Ruel Antao at kanyang pasahero. Paupain mo na yung baha para hindi ma tumirik yung sasakyan. Naapektuhan din ng masamang panahon ang mga pasahero ng LRT-1. Nagbukas kasi ito ng operasyon kaninang madaling araw ng limitadong biyahe mula Central Station hanggang Fernando Po Jr. Station lamang. Pasado ala sa isna nang makabalik sa normal ang kanilang mga biyahe. Kasagsaga naman ng malakas na ulang dulot ng Bagyong Christine nang sumiklab ang sunog sa Barangay 6 sa Pasay City pasado alas 11 kagabi. Lumakas na agad sir kasi malakas ang, apoy, malakas ang hangin eh agad namang rumisponde ang Bureau of Fire Protection at mga fire volunteer. Ayon sa barangay, sa isang bahay sa Dapitan Street nagsimula ang apoy. Ang sabi sa Japanese room daw nitong bahay na to kasi luma na talaga siya actually. Ayon sa BFP, wala namang napaulat na nasugatan o namatay sa insidente. Pero aabot sa 6 na milyong piso ang halaga ng natupok na ari-arian. Pasado alas 12 ng madaling araw nagdeklara ng fire out ang BFP. Bumagal naman ang dali ng trapiko sa C5 Road sa Tagig. Napalakad na lang tuloy ang ilang pasahero. Hindi makausad ang mga sasakyan dahil sa malalim na baha. Naglutangan pa nga sa tubig ang mga basura. Binahari ng M. Villarica Road tabing ilog sa Marilao, Bulacan dahil sa magdamag na pagulan. Ayon sa uploader, umabot hanggang tuhod ang lalim ng tubig sa lugar. Sa barangay Linok naman sa Binmali, Pangasinan, pahira pa ng mga motoristang makadaan dahil sa abot-tuhod na baha. Isang pamilya naman ang nirescue matapos malubog sa baha ang kanilang bahay. Nasa halos limampung pamilya na ang inilikas sa Binmali na ngayon nananatili muna sa evacuation center. Para sa 1PH, Dave Abuel, News 5.